Samantala, 48 arestado po mahigit 524,000 pisong halaga ng shabu na samsam po sa isang linggong operasyon ng Pangasinan PPO. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Umabot sa 48 individual ang naaresto ng Pangasinan Police Provincial Office sa pinaigting nitong kampanya laban sa kriminalidad sa lalawigan mula June 8 hanggang 14, 2026. Batay sa ulat ng Pangasinan PPO, 12 personalidad na sangkot sa iligal na droga ang nahuli sa isinagawang 11 operasyon. Nasamsam din ang tinatayang 77.065 na gramo ng shabu na may kabuang standard drug price na 524,042 pesos. Sa kampanya laban sa iligal na sugal, 3 individual naman ang naaresto sa isang operasyon. Nagbunga rin ng manhunt operations ng kapulisan matapos madakip ang 29 na wanted persons, kabilang ang 3 most wanted persons at 26 pang iba na may nakabinbing kaso. Samantala, 4 na individual ang naaresto sa 3 magkakahiwalay na operasyon laban sa mga lumalabag sa batas kaugnay ng iligal na pagmamay-ari ng baril. 3 baril din ang nakumpiska sa naturang mga operasyon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, dito sa Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.